Hello guys, this is Neo and welcome sa pinakabagong segment sa ating channel. This is the high and low kung saan magko-compare tayo ng dalawang item na mayroong magkaibang presyo. And para sa episode na ito, i-compare natin ang Jabber T30S sa Cardo PacTalk Bold. So without further ado, let's go! Okay, so nakukuha ko yung tanong, is it worth it ba kumuha ng communication device? Well, I can say is yes, kasi communication is key nga naman pagdating sa riding. Maliit man lang yung grupo o napakalaki. Malaking factor ang communication kasi first of all, it can improve safety kasi nga you can easily transfer information from one rider to another. Pangalawa, mas nagiging enjoy ang ride kasi nga kahit hindi kayo magkakasama or magkakatabi, nakakapag-usap pa rin kayo. Ngayon, buti na lang sa ating market, napakarami nating choices sa communication devices. And isa na dito ang Cardo PacTalk Bold at ang Jabber T30S. Ngayon, kung naghahanap ka ng communication device, baka ito na yung episode para sa'yo. For an SRP of 5,500 pesos, ang Jabber T30S ay nagre-rely sa Bluetooth connectivity and you can connect up to 12 riders. Okay, for the pros ng Jabber T30S, I can say na nasa budget na siya dahil nasa below 6,000 mark siya. And madali yung connectivity niya when it comes to other Jabber T30S units. So for Bluetooth connectivity, pag may tumawag sa iyong cellphone, within 12 seconds, i-auto-answer niya na para sa'yo. Long battery life, so kahit buong araw ka na nagra-ride, okay na okay. And then ang kanyang connectivity or ang kanyang charging port ay isa ng Type-C. So very convenient na kung yung mga phone nyo ay naka-Type-C na din. Aesthetic-wise, I think bagay naman siya sa kahit anong helmet dahil very stealthy lang yung itsura niya. Matte black, as simple as it is, minimalistic. Kaya I think it will fit any helmet. Wala ganong arte, wala ganong ebas. Does its job as is. Okay, take note, kung more than 2 riders kayo, hindi pwedeng ma-break ang inyong formation. So let's just say na merong rider 1, 2, and 3. So hindi pwedeng i-overtake ni rider 2 si rider 1, kung hindi, masisira or madidisrupt ang inyong connection and possibly ma-disconnect, in which kailangan yung ulitin yung connection process. So another con is yung kanyang volume button na medyo mahirap kontrolin minsan, and sometimes sa aking unit hindi gaano nagre-register yung input ko. So minsan gusto kong babaan yung volume, hindi niya napipick up. So what happens is nire-restart ko na lang yung unit para ma-reboot din yung kanyang controls. And one more thing sa akin lang din, since mahilig naman din ako makinig sa radio stations, hindi ko napapalitan yung radio station. So I'm stuck with one radio station for the entirety of my ownership ng Jabber T30S. And para naman sa Cardo PacTalk Bold, it has an SRP of 13,500 as of 2022. And nagre-rely siya sa DMC o ang tinatawag na Dynamic Mesh Communications. In comparison sa Bluetooth connectivity, ang DMC ay mas lumalakas kapag mas maraming rider. Meron siyang voice command feature kung saan nagiging hands-free na magiging controls. So pwede tayo makapag-focus sa daan habang kinokontrol natin ang Cardo. So meron siyang phone app na kung saan pwede mong mapadali ang iyong pag-control ng iyong Cardo. And pwede ka rin mag-connect ng other riders through that app. Meron siyang JBL speakers na 40mm na nagbibigay ng okay na sounds. Though hindi ko gaano maramdaman yung difference ng speaker ng JBL at saka nung sa Jabber kasi meron pa ring wind and hindi kulob yung tunog doon sa helmet ko. And as you can see, ang aking helmet right now is the HJC R511. Hindi ko gaano naririnig yung full potential ng speakers. So take note lang na medyo complicated or medyo overwhelming at first. So minsan kasi, imbes na i-connect mo, i-enable mo yung DMC, nangyayari is minumute namin yung mic namin. So minsan, kahit naka-connect na kami, hindi namin naririnig yung isa, yung pala nakamute siya. So yeah, take note of that na lang. If you're the kind of rider na minsan nagsusolo and then gusto mong makinig ng music, napaka-convenient ng app niya and as well as yung voice command niya. Kasi yun nga, pwede akong magpalit ng music, pwede akong magpalit ng stations with just voice commands. So hindi ko na kailangan dukutin sa bulsa ko yung phone or tumigil muna para magpalit lang ng music or ng radio station. And as well as, ang pinaka-paborito kong button dito or ang pinaka-favorite kong control dito is yung parang wheel na to. Kasi kinokontrol niya and meron din siyang shortcuts. So first of all, yung shortcut na sinasabi ko is pwede akong mag-mute ng mic and then magsusuper lower down siya ng volume. So in case may kumausap sa akin na hindi ka namin kasama sa ride, na hindi connected or kaya some person na nagtatanong or kami yung nagtatanong, kayang-kaya ko i-volume down agad. Kung nari nagva-vlog naman ako, I can mute my mic. So ang nag-i-input lang is yung sa GoPro mic ko. So hindi na kailangan ng mga kasama ko marinig ko ano yung binablog ko. Cons nito minsan sa aking unit, meron siyang static minsan na parang super spike ng volume. Kaya minsan nakakabingi. Pero as in split second lang yung spike na yon. And I think sa microphone ng iba, I'm not sure, but it's quite often. Nitpick lang, since medyo matagal na ang Cardo na PacTalk Bold, ang kanyang connection via charger is micro USB pa. Kahit wala pang year sa akin tong Cardo PacTalk Bold,
medyo may visible na mga gas-gas doon sa middle part kasi made of glossy plastic siya. Para sa build quality ng dalawa, napaka-solid nila and I think they're built for riding talaga. So both naman is waterproof. Ang kanilang structure is very solid, lalo na sa Jabber. Kahit at its price point, hindi siya mukhang cheap at all and then hindi naman tinipid yung material. So sa ngayon, ang ginagamit ko ay yung Cardo Pactok Bold. Ang reason nito is yun nga, marami na akong kasamang rider na naka-Cardo rin. Kung matatanong nyo, bakit hindi ako nag-Cardo Edge? Ang reason nun is, napakalaki ng price gap, but honestly, sa akin lang naman, it may depend sa tao na hindi very noticeable yung changes. Staple naman siyang communication device. So, ayun nga, ang dami pa rin naka-Cardo Pactok Bold kahit ngayon, kahit ni-release na si Pactok Edge. Okay, speaking of Cardo Pactok Edge, usually pag may kasama kami sa ride na naka-Edge, siya ang nagiging host kasi Pactok Bold ang nag-host, nadi-disconnect kami for some reason. And I think mapapatch naman yun eventually. Additionally, this is a long-term investment para sa akin kasi it's very usable eh. Laking part siya ng ride ko eh. Mapa city ride, long ride, or daily commute lang. Very usable siya eh. Likewise kay Jabber, pwede mo naman siya i-connect kay Maps or kay Waze. So maririnig mo naman siya on your speakers kung saan direction ka na pupunta. Kung nagsisimula ka pa lang sa riding and onti pa lang yung bodies mo or prefer mo yung OBR lang kasama mo, the Jabber is a solid choice kasi it does its job. And ayun nga, nag-last siya sa akin ng 2 years kasi madalas kong kasama is yung riding body ko na naka-Jabber din. And yun lang naman talaga need namin ever since. Nakapag-cardo lang ako kasi nga, yung mga recent ko naman kasama ay naka-cardo rin. One last note about this too, sa aking unit lang ata, hindi ko makonect via Bluetooth ang Cardo Pactok Bold sa Jabber T30S na to. Kasi tinatry ko rin dun nga sa friend ko na naka Jabber T30S, but unfortunately, I was not successful in connecting these two communication devices. So yun, nagtagpo pero hindi nag-connect. Okay, additional content sa mga nagtitipid talaga and wala pang budget for any communication device, ang pwede nyo naman gamitin din ng inyong mga headset or yung kanyang wireless earphones. And then, kukonect na lang kayo via Messenger or Viber or Discord. Lalo na Discord, napakalina ng kanyang connection. Though, yun nga, kung budget man siya, ang pinakakalaban nyo lang is kung long ride yan, kung malayuan talaga, ang magiging concern na lang is yung signal. So yun, dito na po nagtatapos ang ating episode. Kung nagustuhan nyo po or naging informative para sa inyo ang ating content for today, or meron kayong katanungan, please leave a comment down below. Susubukan natin sagutin yan. And nagpapasalamat nga po pala ako dahil inabot na natin ang 1,000 subscriber count sa ating YouTube channel. Again, this is Neo and maraming salamat po sa inyong panonood. As always, ride safe and see you on the roads. Ingat sa ulan.